er sjangs, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Så mange damer er og drikker. Welcome to my channel. Please like and subscribe. Hit the notification bell para updated ka. Ang gagawin ko ngayon ay mag-push up. Push up. Ang push up ay nakakatulong sa ating likod, sa ating arms, sa ating mga taba-taba at sa ating tiyan. Okay? Stretch muna tayo. Stretch. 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 Ayan. Tapos mag-stretch, i-shake mo lahat yung katawan mo. Shake, shake. Shake. Tapos mag-shake. Tapos mo mag-shake, i-ano mo yung lahat ng circle ba yung lahat ng katawan mo. Tapos kabila mo. Tapos pwede ka na mag-push up. Okay, simulan na natin. 1, 2, 3.